Magandang araw mga bata. Narito na naman tayo para sa ating panibagong aralin tungkol sa ang pamahalaang Commonwealth, Aralin 5 sa Araling Panlipunan. Tiding Law Kilala sa tawag na Philippine Commonwealth and Independence Act ng 1934, batas na nagbigay sa bansa ng kalayaan, isinakatupara noong Hulyo 4, 1946. Nilagdaan ni Pangulong Franklin Roosevelt ng Estados Unidos noong 1934 at ipinadala sa Senado ng Pilipinas para aprobahan. Isa sa provision ng batas ay magkaroon ng Constitutional Convention na lilikha ng pamahalaang Commonwealth. Ang kombinsyon ay pinamunuan ni Claro M. Recto kasama ang dalawang daan at dalawang nahalal na delegado. Kasundo ang gagawin para maitatag ang Republika. Natapos ang konbensyon noong Pebrero 8, 1935 at ipinadala ang nagawang konstitusyon sa Presidente ng Estados Unidos para sertipakasyonan. Ito ay naganap noong Marso 25, 1935. at pinagtibay ng mga Pilipino sa isang plebisito noong Mayo 14, 1935. September 16, 1935, isang milyong Pilipino ang dumagsa sa mga botohan para ihalal ang dalawang pinakamataas na opisyal, Pangulo at Pangalawang Pangulo unang pagkakataon sa kasaysayan sa bansa na isang Pilipino ang uupo bilang punong tagapaganap at maninilbihan sa loob ng palasyo ng Malacanang. Inihalal na ang mga kandidato ng Partido Nacional na si Manuel El Quezon at katambal niya na si Sergio Osmeña bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo ng Bansa pagkakatatag ng pamahalaang Commonwealth. Nobyembre 15, 1935, ang halalan ay pinasinayanan ang pagtatag ng pamahalaang Commonwealth at panunumpa ng mga bagong nahalal na Pangulo at Pangalawang Pangulo. Mga batas na ipinatupad, Batas Commonwealth Bilang 1, itinatag ang Philippine Army ay isang patakaran sa pambansang tanggulan. Batas Commonwealth Bilang 2, itinatag ang National Economic Council. Batas Commonwealth bilang 3 o ang Council of Appeals. Animiyandahan ang 1935 Constitution upang pahintulutan ang muling paghalal sa Pangulo at Pangalawang Pangulo. Ibalik ang Senado at sistemang bicameral at legislatura at magtatag ng isang ahensya para sa halalang pangbansa, ang Commission on Election. Sa panahong ito, ang Pilipinas ay naging malaya dahil sa mga Pilipino na ang nakatalaga sa tatlong sangay ng pamahalaan. Ang ehekutibo, ang pangulo, legislatibo, asembleya na ang mga Pilipino ang bumubuo. Hudisyal sa pamumuno ng katastaasang opisyal. Ang mga Pilipino ay namamahala sa usaping panloob lamang. Ang kontrolado ng mga Pilipino, Pangulo ng Estados Unidos ay namamahala sa usaping sa pingpanglabas, pananalapi at kalakalan, ang Estados Unidos ay nagtatag ng kinatawan upang siguraduhin ipinapatupad ng mga Pilipinong pinuno ang mga kolonya na patakarang Amerikano sa bansa. Mga pagbabago sa panahon ng Commonwealth Pagkilala sa karapatan ng mga kababaihan na bumoto Matatanda ang noong panahon ng Espanyol ay hindi sila nabigyan ng pagkakataong makapag-aral. Sila lamang ay nasa loob ng bahay upang gumawa ng gawaing pambahay. Marami ang naging profesional at nakatulong sa ekonomiya ng bansa. Katarungang Panlipunan, isa sa pinagtuon pansi ng pansin ng konstitusyon ng 1935. Responsibilidad ng pamahalaan na pangalagaan ang kapakanan ng mga tao laban sa pang-aabuso. Ilan sa mga pagbabago at patakarang na ipatupad? Una, minimum wage sa mga manggagawa. Pangalawa, walong oras na pagtatrabaho sa mga publiko at pribadong industriya. Pangatlo, pagtatag ng Court of Industrial Relation upang maiayos ang sigalot sa pagitan ng mga manggagawa at may-ari ng industriya. Pangatlo, pagtatag ng Rice and Corn Corporation, pangangalaga sa mga mamimili at nagbibenta laban sa sobrang pagtaas o pagbaba ng presyo ng bigas. Panglima, nabuo ang National Relief Administration upang makipag-ugnayan sa pamahalaan at pribadong sektor ukol sa mga relief operation sa panahon ng kalamidad. Patakarang Homestead, ito ay tumutukoy sa sukat ng lupa na maaaring pagmayarian o tirahan ng isang pamayanan. Pagsulong ng wikang pambansa. Noong Nobyembre 13, 1936, isinabatas ng National Assembly ang pagtatag ng Institute of National Language na mag-aaral na iba't ibang dialekto ng bansa. Iminungkahi na gamitin ang Tagalog bilang batayan ng pambansang wika. Disyembre 30, 1937, nang iproklama ni President Quezon ang Tagalog bilang pambansang wika. Naniniwala siya na ang wika ay magbubuklod sa mga tao at magbibigay ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa bansa. Pinahintulutan niyang mag imprenta ng mga diksyonaryo at gramatiko na ginawa ng Institute of National Language. Hunyo 1940 ay itinuro ang Tagalog sa lahat ng mga paaralan. Maraming salamat mga bata sa pakikinig. Hanggang sa muli nating klase. Paalam.